come on. Oh, na-video ta ka. Alright mga kaisor, so silang dalawa yung aking kasama. So sasamahan nila ako sa aking gagawing vlog ngayon. So pumasok na tayo dito sa barangay kung saan tayo pupunta mga kaisor. So hindi kami sure kung malinis ba yung pupuntahan naming batis o kaya kung ano man yun na paliliguan namin, kasi umulan kaninang madaling araw. So baka yung buhangin galing bundok is sumama sa tubig, kaya i-check lang muna namin. Tanginang kalabaw kay bata yan, nasa gitna. So nakikita namin yung umpisa. So dito yun mga kaisor, no? Medyo mababaw lang yung tubig. Mapapasabak na naman yung ating motor. So nakita kong malapit na tayo. Ang daan ito, mabato. Ang lalaki ng bato mga kaisor. Shit! Grabe! Nakabawal na bato! So
Brgy.Bayaoas. Pero bakit mabato? So punta muna kami doon sa bandang dulo mga ka-Izor. I-check muna namin kung marami bang mga tao. So kung nakita nyo naman mga ka-Izor, diba? Kahit na mababaw lang yung tubig kung saan sila naliligo, is enjoy naman kasi umaagos yung tubig na nanggagaling sa bundok. So swerte ng mga taga rito kasi may mga apit sila na pwedeng pagliguhan, no? So kawawa yung mga bearings ng ating mga motor mga ka-Izor. Maraming tao dito. My God. Alright. Agay. Masakit yung bato. Shit. Bob, sarap, Bob. Not sure I really care. We're all of my demons. Alright mga ka-Izor, so pauwi na tayo mga ka-Izor. So yun lang yung pinuntahan naming lugar mga ka-Izor. Kasi open yung barangay na yun para maligo. So mababaw lang siya. Kung nakita nyo naman sa video, no mga ka-Izor. So maraming salamat sa palagi yung panonood sa aking munting YouTube channel na Brgy.Izor mga ka-Izor, no? So hanggang sa susunod na ating vlog,
hanggang sa susunod na ating travel, kung ano man yung ating gagawing vlog sa susunod mga ka-idol. So hanggang sa muli nating vlog, hanggang sa muli nating pagkikita mga ka-idol. Maraming salamat. Ride safe and keep safe mga ka-idol.